Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastaritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga rut ti surat ti pakasaritaan ni pagayam te nga Delpin nga napoluan iti talek. Dear Manong Nemi, agtawenak idin iti 29 Manong Nemi, masapi nga tawen wando duwape nga tawen maregregakton iti kalendaryo. Maregregton ti tawen ko iti kalendaryo. Ngam sanak pa ilang nagseryoso kinayat. Diya ka mo nuapay. Kaya po nga ta talagang saan ko nga gandat iti mga ayam kadag iti babay. Kadag iti saan ko nagseryosoan kaya't nangasawan awan ti ingkar karik kadakwada. Jak ingkari nga isukit isunto laing ti babae nga ipatpatag ko. Jak ingkari nga isunto iti inadig iti anak ko. Basta sa amin tulat nga napupuutan nga dan relasyon mi, sa amin nga napupuutan nga ag-check income gaya men nga ipapainan ti amin-amin. Sa akong tumatinan ibaga nga no string attached. Aktong edmet, dapati isuna Manong Nemi kat saan ba't nga seryoso kanya. Apik hindi nga kasta nga adda kasta ti klase nga ayat. Digiti ko nada nga ayat nga pang-ep laing ti iliw uno derrep ti maysa nga tao. Itatawain ko nga 29 Manong Nemi dito yung nakarikna at tinisangsangayan nga rikna. E di mamaamok Manong Nemi ti babae nga ingkarik nga isutek baling nga inadi kitanak ko. So ito ni Mylene, Manong Nemi. Kabarbaro, damok ang makita. Tanabayagan nga trabaho, iti ito nga kompanya, Manong Nemi. Tas syempre, iti bayag ko, ni promotak, na kailan ti sweldo, Manong. Ari may sakon nga supervisor. Doon ti ornong ko. Kabayla akong ti mangipatakder iti house and lot. Yung sa bagay, awmat ka di kaduwak Manong, iti balay, nga natawid ko karek iti naganak kaniya. Nasapa ka na ulila iti ina, ni Papa Manong Nemi, iti nangisakad, iti panagbasak, nga naggraduarag iti college, nga nadaan akong trabaho. Ni Papa Manong Nemi, kapata, dinakmaten problema, iso nga, nakiasawa matmanen, kahit awan da ita dito Pilipinas, kapata dada sa Amerika. So, asisak lang yung tagindag, iti dahi nga balay. Nakaloklok sawo, no, nakalid di dahi nga rod, no, kastang agawid ak iti mahalem, tawan ka duwak, awa masang petak. Japon nga rod kaya't Manong Nemi nga ditat, pangyawidak ti babae nga saan nga aseryoso. Kasla makabibisit ka, no? Ito nga no kastang, at nakarelasyon ko, i-hotel, saan kong iyaw awid. Libre pa inukan, kung nakkumangim, jakmat kayat. Manong Nemi iti information desk. Kasla na sulek ti bukel ti matak. Iti sumrekak ngo masideheg Manong Nemi tapno. Ag check in.
time in, kunak ko ma. Kinita, siyempre, agkablaw. Good morning, sir. Kagandaan manon nemi, di ba panagisam na. Nga nagmayat. Amoyain manon nemi, di kiti narumpi ang bibig na. Nagmayat, may bagay launay, di kiti nauneg. Asingin nga kalid na. Nabiyak, di kiti mata na. Simple laing manon nemi, tina-apply nga may kapit ropa na. Natural kinapintas. Nga dito yung unay manong nemi ti paguskustuwak. Isot witness ko. Weakness ko kunak ko. Numakita ti kasta nga pintas manong nemi. Ngim isupay lahing tinakain labak. Ya. Kabarbaro ka. Kasasari ko lang, sir. Nagan mo? Maylin? Sana ito dumanong nemi tinimplate na. Yung kayong, anda kayong nagtat pakabasaan tinagan mo. Ay, siyak ni Delpin. Nagraip dagi na kulap mi manunimi kat adadan nga slamap aprusan ti barukong ko. Nangruna kat sa namat ngarod nga isina, ti panangisam na kanya, ang magitkitak manunimi, ti talaga nga nakununid nga kalid na. Kano mapalin la kung anong nimi kit arakupag kaagkan dagi bibig na. Nagtapilak lang. Tapno kayat ko, kat kaputa kayat kong isangad tirik na ken kuha naman ang nimi. Inamok, ti kompleto, nganagan na. Dagi di informasyon may panggap ken kuha na. Sampai gayam nga nagraduari ti college. Isumit lang ang sila nga posisyon. Namuak ti cellphone number na, ti Facebook account na, nag-friend request sa, kinontak ko. Kalpasan lang ti makalawas manong. Tinawag ako kisuna. Before 5 o'clock. Yes. Mylene. Sino ni Delpin. Ay, sir. Sir, abi ka di sir, at da ibaon nyo? Umayag dito opisina? Saan? Awan to pa obrakan ka dito opisina. Kahit ko lang imbaga kang no awan ti papanam after office hours. Mabaling ka din agkoyog da. No awan ti mangiparit. Sir, ayam nakas pagarikan ta sa mo kaya. Tada mangiparit. Okay lang. Saan nga makapagkid-kidak, sir? May saka ka na giti dangato ti posisyon na ito ka kumpanya. No. Api ko mga dito pagrason mo. Gabot may sak nga boss. Isot ka po na nga manugot ka. Ganun ba? Answer. Ti saludsod. Kayat mo. Kayat ko. Itaan niya nga rason. Gabot awamat papanak. Kan mati mangiparit managsida no siya na mangiparit kang ka sir no manugot ka urayin ka to iti parking area makita na tulang sa jay no umay ka sa jay sir naman that sir humayak. Nang namnamaak manong naming nga talaga nga magunod ko isuna. Wen, nokas pagkarigan tamanubyak isuna asawaik nga dagos. Tap na tikasta ket siyempre adamat din makunang asawa. Ini pa nagkuyog mi manong nami mariknak tinis ang sangayan nga ragsak. Dinamit iya dayo, tirik na kanyak, saan nga kasakiridad duma, nga agal alanganin da, no nangat nga to ti posisyon ti kakuyog da. Ngayon ti makadakas, sir lang nga sir. Dila mabalingan ti nakamawagan ti sir, nawan ta di opisina. Delpin tinagan ko. Delpin, kanam, nakabimbindas dengan tinagan ko, no sikat mga ibaga. Di ba, Mylene? Orisi ka, sir. Orisi ka, Delpin. No sikat ti mga awag, mangibalikas tinakan ko.
Nagmay mayat. Okay. Ngim papananda. Nag-early dinner. Ha? Early dinner. Ngim Delpin. Diyan ko ano nga kwa? Hindi tayo nagaganging restaurant kahit ko. Tapi men. Di mo kahit special class ng restaurant? Gagangin lang kahit ko nga potahe. Nangyarig no? Para manak ka na kita na imas ng ina potahe pagkatapos maruwamak to. Nagastos. Diyan kaya't tinagastos. Okay. Sige, mawatan nga. Mapatakalaw lang iti middle class nga restaurant. Nagustuwak dito nga imbaga naman. Kinapudno na adun na kiti in-date ko. So, dapat ibang ibagang first class ti kayat da nga restaurant nga panganan. Imagine. Okay. Naka 1 point ka na. Aladaman nga na inlabak kang ka. Naku, nagtinakim ko. Tadyak kayat manong name na babae kag demand. When? Tasigon manong name iti informasyon nga napasok may pagkakang kuana. Duwata ka nung agkapsat. Agpatpada ng babae. Balo ka nung ti inada. Nga dati ka po na nung apay nga saan nga nitulit pa nagbasa na. Kaya pata natay ti ama na. Nga dati matindi ka po na nung apay nga nagsapol trabaho. Wine, manong nemi. Iti nga ro, the middle class nga restaurant, manong nemi, panami, magustuwak mo ta, ito yung klase, iti Filipino food, manong nemi, tinakairowama. Dahil dati nang rogyan nga panagsin ng edmi, kinimailin. Masansan met idi, manong nemi, nga agoy koyok kami. Aging gangin daton kung di pa nagkahit ko kinkwana. Kaya tinaklo namat nga dangos dayat ko. I love you to, Jelpin. Siguro, mas daw ka, no, aping kay bagbagang lang I love you ka niya. I love you to ko na. No, pa nabayagin ng kuy-kuyog ta. Okay lang. Siyempre, ididamon nga kuyog ta, kit arik na pag-akon kang kat I love you, di ba? When nga ron. Agyaman ta siya tinayat mo. Agyaman na. Ano nga ron? Kabutad ng relasyon ta. Di mamalinin. Mamalinin ganyan. Kaya, adan mapasama ka na ta. Nulay tatikid daw ang ganyan. Saan ka pagkidkidan namin? Because I love you. Mamati ako mantikin na pudnom. Isuapi ko mga butengak. Kailang, baka namnamay mga Virginia. Ano katawan man? 24. 24 naman ko. Ito tadi kapsat ko kat 5? 5? Agreduan ton. Okay. Abi na nalado ka nga nagadi. Ngarod. Di kahit ididananan kinitatang ko kit siyak latan. Ngam gabuta kahit nitatang madan di lalaking anak. Jay. Ang babae mat manen. Gabuta babae manen. Isa. Saan ako nga nakan pati kapsat pay. Sakbay nga natay nitatang ko. Stagayam. Sige. Kaya best man ng name nga isarek ko kumaisuna iti hotel, huwag na, kunana, isupay. Natipid na di mababaya. O may kandalangan sa diyabalay. Iti nga rod balay da, manong name si Mabat ti inana. Nanang ni Delphine. Delphine ni nanang. Agmanok magana kayo, nana. Ay, kasi Apo Diyos, sir. Tawagan, Delphine ko na yung latang kanya.
Hindi na makita ka manong name, ti kastoon met gagar na ngumasideg, babae. Iso ka diti anak mo? Iso. Ni Maria Ella. Maria Ella. Wah. Maria Ella. Ay, ate. Dagagaya man ate. Iso dati ni Tito mga Delphin. Delphin? Ni Maela. Ella ko nang natan. Kumusta ka, iha? Di api iha ko nam. Ading ko nam tito. Hanggang nga tito No, ading ko na kaya. Kuya ko nam nga kanya ka. Gamata ate, ti abog mo kini ate. Kuya mat kanya. Kuya? Okay. Atoy. Ginatang ko para kanya ka. Ginatang mi. Kini mamang para kang ka. Thank you. Thank you, kuya. Thank you. Nangan kay kang roden. Nangan kami. Nanang kunakon. Mabalin. May karakari kapilakit kada kayo, sir. Delphin. Manong nemi nagpatnag na nagpapas kami kini Mylene itiraksak. Ilileta nga panangawis na iti balay na. Wain manong nemi na isang sahin launay tinairik na. Tago na akong nga doon di kiti babae nga nagpasag kanya kadagiti sangko nga sineryoso. Yung na isang sahin tirik na manong nemi kini Mylene. Kasi ninamnamak, napudaw, nakinis ti kotis na, nabanglo, naimas. Kaya kas itimbaga na nga sanan nga virgin. Tada ka nun experience na kanay first boyfriend na. Manong nemi. Yung siya ka nun ti may katuwa. Kat kaput agkas kasera da manong nemi imbagak ken kuana. No may dalaingan sa jibalay. Yan tangay kat sisyak met. Kahit mga sawin. Agdanhatan. Live in. Saan ka kasar? Man. Orita nakasaganak met. Di ikasar ka. Nagkalay sa ka mga road manong nemi ni Mylene kaditi mismo nga balay mi. Family house mi nga imbati kanyak ni papa. Ngayon kaligagong kumet manong nemi nga matender kumati kasar ni papa graman ti stepmother ko ngam talaga nga sandangan aramid. Nakid din nga nagsakit manong nemi ti stepmother ko kadi mabaling nga panawan ni papa. Okay lang ba? Ako ti maramid ko. Ay, nagsayang. Kaya kaso nang kasarkan. Naamok ko ba nga agsakit? Ti asawa. Karita nga aldaw. Sakbay. Iti kalay sayo. Hindi, panaipaspong ko ma. Hindi tamot-amunuhan niya ka talaga't mapasama. Okay ka di ba't lang anak? Okay ka di ba't lang ti manukan ko? Okay ma, pa, akong problema. Okay na okay. Kahit kumusta mo ti katugangam? Okay ma. So na lang tanya. Di una makapagtrabaho kabatam. Sigun ka ni Mylene. At akano sakit ti puso na. Kahit kasanungan di kamsat na. Kamsat ni Mylene. Okay man. Ako mat problema. Alis to nga aywanan. Nanakem. Agbasan to, nag-grade 1 to. Siguro agad tikatugangak iti mangkuyog keng kuana. Awang ka di matlangin, di matmadlaw mo keng kuana. Baka no saan nakakayat. No, damadi papakita na keng ka. Okay, iso na papa. Akong problema. Iso nga saan ta kapakadanagan. Naragsaka kiti atong parag-asawa kon.
Kat siyempre, kalpasan ti kalaysa, panagasawa, ti sapula kakit anak. No, adanto na po kayo, papa, kat pabunyagak, basta po lang ikalikagom nyo ito tagawid sa Pilipinas, tapos natandaran nyo ito tibunyag, ti apo kayo. Manong nemi, gabotag kuy-kuyog kami siyempre, iti asawak nga sumrek, iti opisina. Dua kamat, manong nemi, nga sarabuhan, ni Ella, no kasta, nga dumteng kami. Kuya ken ate. Siyak, wano niya, mailin ti muna, nga arakupen na, sanak ti sublat nga arakupen. Kuya, thank you kuya. Ate, kumusta? Kumusta pa nagbasam? Nalinga kuya. Isa na lang ta. Basta ray, ang halin ni Lula, tibanog na. Naas asadig manong nemi tirik na ti ubing ngem ti kabsat na. Nukas ta nga dakam nga tuwa dito'y balay, manong nemi, imbes nga ti kabsat na, ti asidgan na, nga pagpatulungan, ngem siya, kuya, Ella, tulungan nakman, dito assignment ko, tapos saan nga ni marang mo? Nalalaing ko? Api nga saan nga ni Lolam? Ni Lolam? Ninanang mo ko naman. Ayun, api nga saan nga ninanang mo? Ninanang niyo kinatem. Kasi kati kahit ko nga, si kakang kanahin timang tulong kanya, kuya. Kahit, I love you, kuya. I love you to Ella. Sige, tulungan ka. Nadadigiti kong daway manong naming agpasaklot. Agad saklotak na ta. Ita. Tsaka mo manong naming na nakalalisto kanya sa dagtirik na kang kuhana. Tsaka mo no apay. Kapag tata, awang kapsat ko. Kan kapag tata, makatawan min. Kaya ni Mylene, di na badlaibagan nga, masiko gisuna. E di pa nagsarita mi, manunay mi kini Mylene, kat nagsarita mi ti anak. Apay nga aking ganit tawang pay. At dan tumatlang. Di ka pa mandanagan. Wala di mo pa kayat. Apay nga di mo pa kayat. Check ba nakasagana? Siksi! Na? Sino na dyan nagsao? Tsaka mo, hanggang di pa nakasagana? Orain dua tawan no, talong tawan. Bari nakasagana ton. Abi hindi mo kayat. Ubigay pa yung tapos ng ganak. Munong titaw mo ko nam. Api ko mga ibaga mga ubig ka pa eh. Gasawa tan. Pero mga danak ta. Alawan. Orain talangin. Agkong kontrol ka. Saan ton? Please. Katong tumatanti anak. Gabuta mapausanak nga. Matanti anak. Nadatumak ito. Kasla ibilang ko din nga anak ni Ella. Oh, adamot kayang pangipapasam ti panakaamam. Managbalin mo nga ama. Di palang Ella. Ti pagpapasam. Huwag yung nasisad madlano nagtaot ka na ta. Okay. Urayam. Sampay siguro nga dimteng. Mabalin siguro next year or the other year at danton.
Talo nga tawan nga kurayak. Kaya inusot na ikadeng. Ako maraming ta. Hanga bali na adamat ni Ela. Di pagpapausan ta. Pagpapausan ta. Pagpapausam. Kung sa gamat talaga nga madanti anak. Hindi, magam kang kuha ng imbes nga kuya ket daddy, uno papa, tiawag na kang ka. Oh, sweetheart, napagsanay ka. I'm sorry. No saan ka man nga dagos sa may kanti anak. Ngayon karikan ka, adon tumatlayan. Sample ay ta. So nga, pagpapausam pa lang ni Ella, ngay bilang anak, nga saan kat ngay bilang nga kapsat. Manong nami at dadigiti kong daway nga aglibak. Kahit ko lang manong nami nga siyak ti makaden na ni Ella. Nang runa manong nami kat numanin sumro ti sakit. Ti katugangak nga babae manong nami ti puso na. Alis to nga banaw. Ikat katangan mi manong nami ti maintenance na. At siyempre, balbalakad ba sa doktor, may palit kang kuha na ti mapadnog, may palit kang kuha na ti makangeg, o na makakita, iti makapasakit nga pasama. Kaya nung hasta naglibak, manunemi, siyak ti mapan mangitulnog, mangkuykuyog kini Ella nga mapandiskwela. Kaya nung hasta nga makita tak, manunemi, nagiti pandak ng parents. Hoy, nakagubgwapo kayo di daddy ni Ella. Saan ko nga daddy? Saan ko nga papa? Kuyak isuna. Anak ni ate. Ayun kas kalag daddy. Nukoya lang hanggang sa tisingit titunggal bay sa kada kayo. Kunkunada. Noon at pamati di iso. Kung naklatamot na, tadamat na kita patak nga lalaki manon na yung agitulod, mangbad na kada kita anak da, kat kaedad kumit ida, kasla, gamakamin manon na yung. Irita, agkasapulan manon na yung, nga dami submit no ori Xerox copy lang iti birth certificate, iti ubing. E magkagdeta manon na yung, kaniya, Mylene, masapol da di eskwela. Ito yung Xerox copy di birth certificate ni Ella. Okay. No problem. Ibagam to gini nanang, tamo na dyan ang itulina. Imbaga karod. Nanang, ay, Delphin anak. Amoy ito ang itulina ninyo ti, wa? Kasi birth certificate ni Ella. Masapol di eskwela. Intad na kanyak manonemi. Pa-Xerox konto na ang tapno may dulimat lang dito original. Hindi ba sa ni nanang ti ina manonemi. Siyempre ni Mylene tinaipan dito yung inana. Una tagkapsat na nga rin. Ti ama na nga. Ito ka titinagan ti ama ni Mylene. So, ito yung tinagan ni nanang. Napagkatan nga nagahati nga talaga. Adan dua manunay mga tawon min nagdandan na kini Mylene ngam kaskas di. Naawan manunay mi ti may padamag na nga ginawa ni Suna. Awan pa'y ti anak ta. Awan pa'y saan pa'y nga dimteng tinaykari. Awan niya kung pagdanagam pero nga isla impaamamon ti bagim kini Ella. Ano do pa yun, di kong daw yung mga sikasok yung kuhanang yung itisyak. Kini nanang.
Wanang mahukas mo't lahing. Ti anak ka nagtaon ka na tanga mismo. Kabsat mo lahing nila. Anak ti masapol ko. Okay, no problem. Maybe next month, the other month, within next year. Sabi ko ma. Aging gaman nun naming at may isang aldaw nga nagkukuyog kami nga talo. Siya, ni Maylin, ni Ella nga napan kami timul. At siyempre, no kasanot kalagkat, manon naming ni Maylin, ni Ella, iti inana, mas, iti kapsat na ko. Kaya mas pa'y kanya. Tada pa hindi ko daw, awagan na kiti, ti papa ko, no daddy. Uy, kuya ko nung latan. May kawak, kuya. Is lang, agpapausak ang madanti, ama. Kung ang awan ko na puutan, di, kaada ni tatang, ng asawa ni nanang. Awan tagtanag, sige. Magmagna kami manong name, pagkamam latada, masabat mi nga nagkuna. Hoy, Maylin! Maylin! Ha? Sige ni Maylin, di ba? Oh, kumusta? Uy, kat nagdakil magaya man dati anak mo. Kinita anak pa rin ni Maylin. Oh, may kain. Ay, makan. Dito. Hindi kas kasusuna. Nagkamalyan na ka. Oo nga rod. Damo da. Anak ko ni Ella. Na nakasunod kat napakat anak ba't nga may nagadi. Saan yung kaso? Numan ang talyawak manon na may tinaguni. Na kami dikit-kitaan. Amo mo tayo dyan? Kasla malakip no sisnoy dyan. Saan nga iso pati kaso? Saan? Dito yun manong naming nga nagrugiya ka nagatap. Panang luko ka di kanyak na ito eh. Apay kung mga ibaga na dyan ang babae. Nga dakil kaya man dyan anak mo. Kaya napagpalutputak manong name ni Maylin. Siyempre, ibaga na akapsat na. Kat may sa, na birth certificate manong name ni Ella. Samat nga isot na isurat nga na inanan no dikit ni nanang. Daladang paspasamak. Hanggang bali. Oreta, barbaring no, adan tumitlahing anak mi. Sabi ko nga. Yung tinaminsan man, nung naimi nagmemesa ka na napan itimol, hindi bang bigbig ko ti babae, hindi nga nang ibaga nga anak mo ko nana. Hindi malasin na. Hey, sir. Dito gayam di pwesto. Owen, sir. Basit nga pwesto, sa basit nga negosyo ti mall. Di kayo man nagkuyo kini Maylin. Kanti anak na. Anak na? Owen, sir. Nag-anak kabalasang. Amom, sir. Nakagasgasat uri na dyan nga Maylin. Nga po tatakas keng ka nga nangawat ti kasasad na nga naganak abalasang nga inasawa misuna. At papaniknik po nga ni Ella ket anak ni Maylin ket awan at jakbet nga rod pinicture idi makitak nga masikog isuna. Mami, saan na ka din yung baga, sir? Timbaga na kapsat na. Napakitan nga nagadi. Kanji birth certificate ni Ella, ni nanang, ti katuga nga kababae tinengkabil nga naganak ken ko anak nga inana. Siguro akit pinagbalindalata na kasya itap na saan nga illegitimate to being
Ala akit, ala sorry sir ang mga no, dapat pagapaan yung asawa na, may bagak la tipudno, tayo sumat tipudno. Abi nga di mo pagpalutputan ni Suna, tapos sulpot lat mga baga tipudno, ala, nakabasol aksamat. Makabasol samat ti tao nga mga baga tipudno. Manong nemi pinagbalinak nga tanga ni Maylin. Siya, intelihente nga lalaki, edukado. Siya, nga nasaya at nga tao. Bigbigak nga tibagik, bigbigak nga siya kat na siya at manong tao ang pwede nuklokok. At daman na kiti babae, di nga nagpasag kanya, kim saan ko alinukoy da. Kasi na ko anak sa anak ka nagkarkari ka nakwada. Sa may sa isuda tinagikay, isudan tinauma. Awan pa ti dinoko. Nga mapay nga siya ti maloko. Nagbali na katanga. Nga bastalatan na mati. Mapay nga sangin po nun ni Maylin. Tanoin po nun ako ma. Kat naawatak ti sitwasyon. Tano, tinapod nung ayat kat awan patig tinapalabas sa kari. Yung mapagasahan nang yung baga. Manang loko. Loklok ko na. Nadadahilit ti panagtalak ko ti dahil nga babae. Ngayon bas ko mga agawid akon manong nemi tinawagak. Ti ka opisina nga may isa karek itinasingin kanyak manong ni Robert. Ay lamari apay. No problema. Umay ka man ito'y. Takaduan ak manominom. Ano ito'y? Ibasansan mo kayo mo umayan ta. Nga da mo-order nga exotic nga pulutan. Exotic nga pulutan. Kaya na. Ay limag man, nabayagin na di santa pa nagkuyog. Manipod di at asawa mo, pare. Okay? Nakapaspas ng kamatlatan. Pero nga loyal ka ti asawa mo. Trabaho, balay, trabaho, balay, balay, trabaho. Kan damag ko nga si kapiti ada nga mga asikaso ka dito kabsat ni misis mo. Umay ka na. Ito nga ituloy tagsalita. Sige nga rin, umayakon. Medyo naala konti ako. Inom ko manon nemi di sumangpet ni Robert. Kumamat ka pare. Nakalima akon. Nakalagit problema, misong asid, kapaspas mo uminom. Dati-dati matkat, nagsangot akas to, kat aking kakalang titalo nga beer. Ita nakalimakan. So, orat ka kumamat ka. Sige, kumamat ka ron. Man, problema. Ni Maylin. Diyan niya maamuna kanyak. Nakapsat na. Anak ng gayam. Anya? Leche. Mano taon na, hindi. Hindi asawa mo sila. Asawa mo, Maylin. May samat ka na kiti. Bububing nga. Uwet. Dagiti yung bubing sponsor. Kat pagkunam, naduktalam, imbagana, di makaskas tao. Just birth certificate ni Ella. Ni nanang ni Maylin, tinikabil nga ina ni Mayla. Di ka nagkapsat na. No talaga ko mga anak ni Maylin ni Suna. Di iso kumat na ikabil ang mother na. Di hanggang pagkaroon sigurado. Ano nga pambarang ng mga baga itinadyo nga babae nga ni Maylin kat nagarak abalasan. Yung Jack Manny, dagtawin ka no 18 o 19. Wapin ang parang dalakas jatap no. Agbalin nga illegitimate.
Ano orti plano mita? No si ka kumanti siya, pare. Anat mariknam. Siyempre, nasakit dahil nga panangloko kanya. Linoko na ka ni Maylin. Apa nga saan nang imbaga? Gabu ka di, taadara jay birth certificate, nga mga iparekdek, nga saan nang anak. No dikit kapsat na. Ngam din mo, nga awan ti paliman nga dun tulob tao. Dinasayset ko man imbaga na lipod no. Tapos hindi ka sakit naamuan na talagang ituloy mo, ti mangayat keng kuha no saanin. Di ba? Tapos naawan ti problema. Ti ita, natuktalan ti kinapod no. Adi ada problema. Panangloko kanyak ti amin. Linoko nak ta asawak sanggari. O na panangloko day jay. Linoko na ka. Imbaga na nga kabsat na ti anak na di panangloko. No talaga ko mga napudno iso na akit. Imbaga na ko mati amin-amin. Sakbay nga inaklon na ka. Sige. Uminom ka nagpulutan da. Inom pare. Inom. Mga parte ka gawin. Baka hindi mo kaya tag-drive. No saan ko kaya. Tsaka rami din. Ngayon kaya pa lang pare. Makaahoy dak sa dibalay. Ito sumang petak manunaymi nas daaw. Siyempre, Maylin, kapag ita lang sumang patak nga. Saan lang nga nakainom. Madlaw mo na tayo napartek ka. Napartek ka? Napartek ka ba? Napartek ka. Kinabalak pala, inyawid. Inyawid tibagi, kaya nakakotse. And thank God, diyan na ka na aksidente. Natanga ka man, oray na napartek ka. O, di ka mo ka di pastrekan, iti bukod ko ng balay. Sumalik ka. Ganas ka ng sarita ta, Maylin. Ayan na kita'y aglola. Ano ang aglola ng bagbagan? Siyempre, dinanang mo, kenti anak mo, nga ni Ella, di aglola da. Delpin, gusto kayo na di-connectin ka. Hindi ba pahay nga nakita tayo sa Jamol? Dakil gaya man di anak mo ko na. Magbaliw nga nakita. Yan sadya nga yung baga na kanyak tipod no. Yung anak mo ni Ella. Makatoy. Medyo mandayota. Mga namakariing nakitig lola. At dapat nga sa sakit ti puso ni nanang mo. Hindi ti ko sinaw na saan ti likod ti balay. Gapot kahit ko nga mangi ka mismo taking katipot no. Saan nga nagtahod iti sa bali. No di kat si ka mismo. Ti pakang higat. Oh my God! Ano? Umayak. Diyak, buyo din na kasta. Umayak. Kasa nakasakta na kasta. Itatadatan nito eh. Pero kaya mo tagpod no. Pero kaya mo tagkumpesar. Intun bigat lahingin kaputan na partek ka. Saan mo nang ipabigat? Itan kahit ko. I'm sorry, Dalvin. I'm sorry. Pakawanan na. Amom, kabayan nga kuy-kuyog ta. Ngawadlaw ko idin nga ipatpatik na kanadamat panagayat ko hin ka. Sakbay ko manghindaton mo't panagayat mo. Kan sakbay nga inaklod ka, sakbay nga nagasawa ta. Rumay ko man yung bagak yung katipod no. Ay maawan titurit ko. No kasta. Anak mo ni Ella. Uwan nga mitadapot nan, yung pasagapsap mi kang kuha nga siyak at manang na.
Daleta nga ro tinagtulagan mi. Taninanang tinailan at iti birth certificate na nananang na. Itaan niya nga rason. Tapno, agbalin nga, illegitimate. Tapno, saan nga isot pakaigawidan, iti asinuman nga, agrayo kaniyak, para iti may kaduang lalaki. Di kahit asawan, kada iti nagharim kang ka, di mo yung magbaga, nga anak mo ni Ella. Saan ko yung pagbaga? Yung mapingarod nga na orenak. Gapota, amo mo ti pakarignak ti ayat. Kadag iti nagharim kanyak sakbay kang ka. Gapota si ka ti nakarignak ti ayat. Ti may kaduang ayat. Pakawanin nagdalpin. Pakawanin na kuma. Sumad lagay mako na midi. Nga pagpapausak na anak. Dabdo ni kastakit inton maamuak ti pudno kat sa anak to mangirikatan nga mangipatig kang kuha ng anak. May bagagbat kang ka nga saan nga isut ka sa pulak. Gabata kayat ko ti mandaan ti anak nga nagtawad ng mismo kanyak. Saan nga bali? Dahil ipadamang ko kayang ka. Iti ko mapalang yung bagak kahit kong yung bagak kayang ka. Nga da nagpitpitikin sa klot ko. Kanya? Adan to nakta. Delpin, pakawanan na kanawatan na ko manin. Yung litag, diyak kami nga naikan dito red. Amangan ko nak no, ibabaw yung ti panagayat po kanyak no maamuam, nga daan akong ti anak. Dito ti gapo na no ape nga, saan ko na ibagbaga kayang kati kinapod no. Nasaysayat ko mga yung pagkamtipod no. Yung di pa ng lokom kanyak. Nagtalekak keng kangim dinadahil mo dito katalek. Nakaslay takit kasla di ako nagtalek keng ka. Kasla sa anak amamatin keng ka. Kaya't nakmanin nga lilawan. Ha? Kaya't mo nga saan ka nga isina? Nga dito gagapon no apay nga imbagam. Nga adan agpitpitik iti saklot mo. Tapno, adda pagigawidan nga saan ka nga panawan no papanawan. Nawais ka man niya. Saan nga po nila ita? Pues, yung ka maturugin. Yung maturugin. Isa sa bali a kwartos pagturog ka. E rin bigat. Mapantamis mo agpa-check up. Ha? O, makita? Linungkunak lang arudan. Kahit nakpailangan ako. Kwan! Saan ka masugod? Delpin, saan ka masugod? Yung ibagablaan nga masugod ka, tapno at pangigawidak kang ka. Tapno saan ka nga papanawan? Tapno saan ka nga papanawan nga agina? Dahil nga agina, kenti anak mo? Nagbidot ka lang arudan, loko, lokod na panan? Talagang naggimas ka kit nga tungpa-tungpaan nga idumuduman tarupam semento. Masigog ka ano saan? Nagsumbot ka. Saan? Aping oras kayo bagam kang masigog ka? Tapno alilawad nakmanan? Apaunay ka matan. Silak-lakala ko mati pumatay ti tao. Gapo iti day Gemma no name. Napukaw at talagang namin pinsan ti panagtalik ko. Kini Maylin. Iso nga ti kabigatan na. Idrobuatan manong name ni Maylin. Nagit arawaten da. Nga gina. Ken ti anak na.
Arawatin di bakit? Arawatin ni Maylin. Kan arawatin ni Ella. Jadi mas dagkan ni Hakman Nemi ni Ella. Daddy, di nakawawagan ni Daddy. Kuya, opo nga papanahon na kami matan. Kapatan handaan ka ti salawasaw, mangluklo ko ngayon na. Among kadi nga ti inam, kat tiawawagan ti ate. Amo, patis ka. Linoko na. Umingang ka. Kasunod pa nakaamom. Nga tipod no inam. Kit ni Maylin. Imbagada matlangan niya. Ibagbaga kiti kaayam ko. Nga tipod no inak. Kit ni ate. Nga tilulang ko kit kawawaga kiti nanang. Nga po ito dito yung ibagbagada, nagsalud-sudak yung muna kini Lola. Napilit ko ni Lola nga nagpudno sa inamin met ni ate. Yung tinulagan dak, nga noan ta sang ili, Lola ti awag ko, ay nanang ti awag ko kini Lola, sa ate ti awag ko. Itipod no na. Kaya na imanugot ka man. Imanugot akmat tabaotan dakmat no sa anak ng tungpal. Apa yung harap nga timo yung baga ini kanya. Ang yung baga king kakata. Kaungat takbat da lola kininanang ko. Di kat pati si ka, linoko na. Ang panang loko din siya'y. Ako ya. Sorry na kamaso lakmet. Sinunto pwede ka duwamin awangkan. Bilang kamitan nga amang mapapang ko. Kaya pa tamariknak, impili nakmat nga anak. Sinunto pa nga rod tamak. Sinunto pa'y kuya. Masyanak man iti ubin manong. Tanagbalin nga napatikin kanya. Ngimitikas di nga namin doang inalila na tedjas ka nga Maylin. Imagine, kahit na lang nga alawan, tibagina, itikas di nga sitwasyon, nga nanrugtalak, nga anak na matgayam ni Ella, biglagid din nga magana nga masikog, di kahit nga sawin. Nalaing nga laglag dito nga babae. Nalaing nga mangloko. Sapo. Ella, kuya, bayam, sarsarong karang kanto. Kasi nangaro din kat nag-asawa kayo kini mama. Paanal ko tikalay sami. No dandon dumteng, nga pudpudno, nga naikari para kanya ka babae. No tapay Terus lang mabuti ang akon. Tika do ti alilaw nga mangluklo ko nga babay. Nagtaleka ng tinatail na talek ko keng kuana. Nilaeng Ella manunimi ti kaslad na pakaigawidan tiriknak iti papanaw di talo. Pati ti bakat manunimi kat mas asyana. Ngayon pati iso na, linuko na. Iso ko maati nagpudno idi. Wano binagbagaan na kumati anak na, ngay bagaan na ti pudno sakbay ti abin. Pati di ubing piman. Mangluklo ko mat. Amo na ti sitwasyon. Api nga di na imbaga kanyak ti pudno. Di kita lilaw. Napukaw ko nga namin pinsan ti panagtalig ko kadakwada. Wahan manong nemi nagbalidak manin nga single.
At nung asta manong nemi, adak dito opisina, awanin manong nemi, pinaikat ko. Dating asawa. Tanong saan da ko mga ikatin. Siya ka talaga tagikat. Nga madadamat ka napatpateg ka kiti kumpanya nga bitisuna. Nung asta manong nemi, kuyo kam kini Robert. Pare, lalaingam nga min tagpili. Amo ko mga ruto kasi dyan, di klase na nga babae na dyan. Nung nagpintas, no maminsan, dadya pintas di mga lilaw iti may isa nga lalaki. Di ba? Mga ron, sino nga ti babae nga talaga nga, pangitadak ti talek, nga saan na nga dadailan deta nga talek. Nadapay nga tawasarakak, adan tumatlang. Basta agsapol ka. Kan saan ka nagpilpili. Kan amom nga naimbag, ti kinatao, ti babae nga ayatem, no saan ka nga maalilaw. Nga maging kakaragitoy manon nemi nga sinurat ko, dahito nga pagkasalita, awampay, ti sabali nga babae, nga dimteng iti biyag ko. Kasla tay, Jack Paquet din kayan. Napindas ko ano, inlip-in ko lang idi ni Mylene. Ngiming kasar ko man. Umanay latan manong nemi, dagiti ko nadang one night stand nga pangiyap. Pangip-ip iti ili ko iti sex. Nga nagtultulo nga nagmaymaysak manong nemi iti balay. Siyempre, kahit ko kumamat iti paman magsaronggar kinitatang kinipapang sa di Amerika. Ay nga misopre nga pagkastusan ko na. Agturak laingan. Kada kita na mga pasit ito Asia. Uno dito yung Pilipinas. Ado ba kita napipinda sa pagpasyaran. May banggap kada ela kan kita agina. Nga Mylene kan ti ina namanong. Awanin ti damag ko kadakwada. Tsak matinamuti anda. Tamapang kumasarongkaran ni ela. Uno saan, ikalikagong kuma ni Ella, iti umay, tap niti kasta ket, kumustaan na, kan kumusta ak matisuna. Manungat itan itawan na, balasang itan ni Ella. Dito nga ron, ti pagkasalita, ak manong, kadagyaman naklauna iti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga nag-insend kang ka ti tutelya na through your messenger, kadagyaman iti panang-accept mo, iti panag-friend request ko. Sabi ko tadamat na ibatik nga andal, liliwakin pagsarmingan tibiyag, karigadipatak kadimngeg, more power to your program, to nga rod agururay, tinikari nga babae, para kaniya. Nga pagkaya mo, Delphine. Thank you, kin ka Delphine, tingka pa nagsurat, pa nangipuray dito'y pagkasalita, dito nga tati ko natin happy ending. Sabi ko man, Diyos ko, sabay ko nga, nagtultuloy din tayo panagdarangay, adu pa yung atawen, mabuhay tayong lahat.